Minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos, dadala ito pong minamalamang aral ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord po. God bless po, beloved elder, beloved Brother Jobin Pereira. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa paglagis mo po, mahal na Panginoon, sa bawat yugto ng iyong banal na gawain. Higit sa lahat sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya. At narito po kami, umalapin noon sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, saan man kami nasumpungan. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili, kahabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po yung banal na salita, malapit noon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan, maging ang abang lingkod. Gamitin mo lamang pong maging daluyan ng masaganang pagpapala. Buksan mo po pangunawa ng mga tagapakinig, tagasubaybay sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapit noon. At samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamalapit sa Kristo, sa unang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating mong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala po ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda and dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. At magandang umaga na po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa mga beloved pastoral worker, amen. Ating mga beloved elders, sa pangangasiwa po ng ating mong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa ating pong lahat na mga bisita, mga beloved viewers, amen. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong basahin, mga minamahal. Amen. Ating pong ihanda ang ating pong mga kwaderno, mga panulat. Amen. Notebook, ating pong mga Bible, mga minamahal. Amen. Ating pong basahin sa aklat po ng Mateo 28, talatay 19 hanggang 20. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay sa Mateo, kabanata 28, at ang talata po 19 hanggang 20, ito po sinasabi, dahil dito'y magsiyaw nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniuutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan, amen, sa umagang ito, sa araw na ito, pangunahing dahilan. Amen. Pangunahing dahilan, sa English, main reason, mga minamahal. Amen. Tayo po'y tinawag ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Hindi lamang bilang isang mga awit, hindi lamang manunugtog, mangangaral, mga minamahal, sa ubasan ng ating dakilang Diyos. Ito po yung pinakapangunahing dahilan kung bakit ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ibinigay ang kanyang buhay, amen, nagpapako sa krus upang ikaw, tayo, lahat po, mga minamahal, ay mga ligtas, magmana ng buhay na walang hanggan. Ang dahilan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinapangunahing dahilan kung bakit tayo tinawag, mga minamahal, ito po, yung tayo po, mga minamahal, amen, ay magbautismo. Amen. Na tayo po'y humayo, magdala ng bunga
sa ubasan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang paghayo, ang pagdala ng mga bunga, mga minamahal, hindi lamang po sa mga awit po yan, mga minamahal. Amen? Hindi lamang po sa mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Hindi lamang po sa mga mangangaral, mga beloved elders, mga beloved preachers, mga minamahal. Amen? Ito po ay lahat ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Ang trabaho po, ang duty po natin, mga minamahal. Amen? Ay gibain, amen, ang kuta ng kaaway, amen, at agawin sa kamay ng kaaway, mga minamahal, ang mga kaluluwa ng ating pong mga minamahal, mga kababayan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Sa makatuwid, tayo po'y ambasador, mga minamahal, amen. Ambasador ni Kristo. Ikalawang Korinto 5:20, mga minamahal, kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo, na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin. Kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo, na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Tayo po, mga minamahal, amen. Tayo ang magiging way, mga minamahal, amen. Tayo ang gagamitin ng mahal na Pinoon upang mailapit, mga minamahal, ang ating mga kababayan sa paanan ng mahal na Panginoon. Tayo mga ambasador ni Kristo, mga minamahal. Amen. Kaya't hindi po natin, mga minamahal, hindi po natin kaya dapat tanggihan, mga minamahal. Amen? Tanggihan kapag tayo po ay niyaya maghayo, mga minamahal. Sapagkat malinaw na sinasabi ng banal na kasulatan, ito po ay ating katungkulan. Ito po ay ating responsibilidad. Ito po ay ating gampanin, mga minamahal. Amen. Mababasa po natin dito po sa aklat ng Lucas, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bilang mga ambasador ni Kristo, obligado po tayong magdala ng kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Huwag po nating isipin, mga minamahal, mga awit naman ako. Manunugtog naman ako. Amen. Elders of the church naman ako, mga minamahal. Amen. Manggagawa naman ako, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Lucas, ating pong basahin, mga minamahal. Lucas 13, talatay 6 hanggang 9. Amen, praise the Lord. Ito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 13, ang talata po ay 6 hanggang 9. Ganito po sasabi, at sinilta niya ang talinhagang ito, isang tao na may isang puno ng igos na natatanim sa kanyang ubasan. At siya'y naparoon na tumahanap ng bunga niyon at walang nasumpungan. At sinabi niya sa nag-aalaga ng ubasan, narito, 3 taon nang ang pumaparito akong humahanap ng bunga sa puno ng igos na ito at wala akong masumpungan. Putulin mo, bakit pa, putulin mo, bakit pa makasikip sa lupa? At pagkasagot niya, sinabi sa kanya, Panginoon, pabayaan mo munang sa taong ito hanggang sa aking mahukayan sa palibot at malagyan ng pataba. At kung pagkatapos ay magbunga, ay mabuti, dadapwat, kung hindi ay puputulin mo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Malinaw po, mga minamahal. Amen. Tayo'y itinanim ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y dinala sa ministering ito ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng propeta ng Diyos. Ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, na dati-rati ang buhay po natin, mga minamahal, ay walang halaga sa lipunan, mga minamahal. Ang iba sa atin, salot sa lipunan, mga minamahal. Amen. Ang iba, bayaran lamang, painumin lamang ng alak, mga minamahal, utusang pumatay, papatay na, mga minamahal. Ang iba talagang magnanakaw, mga minamahal. Amen? Ang iba, mga minamahal. Amen? May mga karamdaman, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, dahil sa kahabagan ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, lahat tayo, mga minamahal, na pinagpala ng malape noon, binagong lubos. Amen. Pinagaling ating mga karamdaman, binago ang ating mga buhay, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen.
Kaya't bilang pasasalamat, mga minamahal, amen, sa ating pong pinakamamalapeng Jesus, sabi nga po, ano ang ating maigaganti? Yung ating buhay kulang pang pambayad, mga minamahal. Amen? Kulang pang ibayad sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Kahit ang sabi ng banal na kasulatan na ating binasa, mga minamahal, sa isang talinghagang ito, mga minamahal, amen? Tayo'y puno ng igos, mga minamahal, na natatanim sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen? Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, amen, laging nakamasid sa bawat isa sa atin. Naghihintay ang bawat isa na magbunga. Hinihintay ng malapino ng bawat isa ay magbunga. Magdala ng kaluluwa sa kanyang banal na paanan, mga minamahal. Amen. Hindi tayo iniligtas, hindi tayo dinala ng mahal na Panginoon dito sa gawain na totoo, mga minamahal. Para lamang, mga minamahal, amen, maupo, makinig, mga minamahal, amen, dumalo, mga minamahal, ito yung ating pangunahing tungkulin, ang magdala ng bunga, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat kapag tayo'y nasumpungan, mga minamahal, amen, ibig sabihin po pala, mga minamahal, amen, hahanapan tayo ng bunga ng mahal na Panginoon. Amen. Kapag wala po pala tayong bunga, anong sabi, mga minamahal? Putulin. Amen. Hindi namumunga, putulin. Sabi ng mahal na Panginoon. Subalit ang mahal na Panginoon ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit. Laging nagbibigay ng pagkakataon, mga minamahal. Amen. Hinihintay lagi ng mahal na Panginoon. Amen. Na tayo po'y makapagdala ng bunga sa kanyang banal na paanan. Amen. At kung hindi, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, nakakasikip lang po pala tayo, mga minamahal. Amen. Pasikip lang pala tayo, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, nagiging parang masakit man, mga minamahal. Amen. Masakit man pakinggan. Nagiging dumi na lang tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ibig sabihin, wala tayong pakinabang sa mahal na Panginoon. Amen. Walang maasahan ang ating pinakamamalapang Diyos sa atin. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, yamang wala tayong, mga minamahal, pakinabang sa mahal na Panginoon. Pasikip na lamang tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Ang iba, hindi lang nagiging pasikip, nagiging katitusuran pa. Amen. Sa bawat isa, mga minamahal. Kaya ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, datapwat kung hindi magbunga ay puputulin, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Dito po sa Mateo 7:19, hindi lang puputulin, mga minamahal, sa Mateo 7:19, bawat punong kahoy na hindi nagbubunga ng mabuti ay pinuputol at inihahagis sa apoy. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hindi po tayo nananakot, mga minamahal. Amen. Binasa lamang po natin ang nakasulat sa banal na kasulatan. Amen. Ang sino mang hindi nagbubunga, maliwanag ang ipinapahiwatig. Amen. Ang mensahe ng mahal na Panginoon. Kapag hindi tayo nagbubunga, nagiging pasikip. At pag pasikip tayo, wala tayong pakinabang, puputulin tayo ng mahal na Panginoon. Pagkatapos putulin, mga minamahal, ihahagis sa apoy. Ibig sabihin, impyerno po, mga minamahal. Amen. Purihin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Mateo 7, mga minamahal, 21. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan? At sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo? At sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan? At kung maggagayoy, ipahahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nangakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Maliwanag po, mga minamahal. Amen. Kaya hindi po dapat tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po dapat tayo tumanggi. Amen. Sumama, maghayo. Amen.
At maging sa ating pag-aaral, sa ating mga trabaho, bakit po tayo inilagay dyan ng mahal na Panginoon? May purpose ang mahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, doon sa ating mga nakakasalamuha, doon sa ating mga pinagtatrabahuan, kailangan may dalat po tayong mga kaluluwa sa paanan ng mahal na Panginoon. Maging sa ating mga kapitbahay, ating mga kaklase, mga kaibigan, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bakit ikinalat, mga minamahal? Amen. Bakit tayo ikinalat sa iba't ibang lugar, mga minamahal ng mahal na Panginoon? Dahil sapagkat ang purpose ng mahal na Panginoon, amen, lahat, sabi ng ating unang binasa, lahat ng bansa, mga minamahal, amen, bautismuhan sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Bilang ambasador ni Kristo, mga minamahal. Amen. Tayo maghahayo, tayo magpapatutuo. Amen. Kung dito pa lamang, hindi na tayo makapagpatutuo, lalo na siguro mga minamahal. Amen. Sa labas. Amen. Lalo na po, mga minamahal, mga kaibigan natin, hindi na po tayo makapagtutuo. Amen. Lalong-lalo na mga major testimony, mga minamahal. Amen. Iba sa atin, mga minamahal. Amen. Mga nasabugan ng mga granada. Amen. Tinamaan ng shrapnel, mga minamahal. Amen. Hindi tumalab. Amen. Sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Amen. Ang iba sa atin, mga minamahal, mga bulag, pinagaling, nakakita, iminulat ang mata. Amen. Yung aming nahayuan po dyan sa mga minamahal, dyan po sa Barangay Kapataan po, mga minamahal. Nung amin pong balikan, mga minamahal, tinanong po namin, nasaan na po si tatay? Sabi po, ay, wala na. Sabi po ng nakausap. Ang sagot po ng ibang lingkod, bakit umalis na po? Ay, hindi. Kinuha na ng mahal na Panginoon. Subalit, tinanong ko po muli, mga minamahal, di ba nakakita po sila? Di ba bulag po sila? Upo, nakakita po sila, mga minamahal. Pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Huwag tayong mahihiya, mga minamahal. Amen. Huwag po nating ikahiya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Basahin po natin, mga minamahal, Lucas 12:8 hanggang 9. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 8, ang talata po ay, Kapitulo 12, ang talata po ay 8 hanggang 9. Gito po sinasabi, at sinabi ko sa inyo, ang bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao, ay kikilalanin naman siya ng anak ng tao sa harap ng mga anghel at ng Diyos. Dadapot ang magkaila sa akin sa harap ng mga tao, ay ikakaila sa harap ng mga anghel at ng Diyos. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Hindi dapat natin ikahiya yung ating mga patutuo, mga minamahal. Amen. Be proud, mga minamahal. Amen. Anak tayo ng Diyos. Kataas-taas ang Diyos. Makapangyarihang Diyos. May likha ng langit at lupa, mga minamahal. Amen. Tayo mga anak ng Diyos, ibig sabihin tayo mga prinsipe, prinsesa sa harapan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya't yung ating mga patutuo, amen, sinasabi ng banal na kasulatan, huwag po nating ikahiya. Huwag po tayo mga minamahal, mahihiya, mga minamahal. Amen. Huwag po tayo mahihiya, magpatutuo kapag tayo humayo, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, amen, kung anong, huwag tayong mangamba. Huwag tayong mag-aalala po, mga minamahal. Amen. Kung tayo man ay maghahayo, baka may ma-encounter tayo, mga iba't ibang sekta, natural lamang po yun, mga minamahal. Amen. Natural po, mga minamahal. Maraming sekta, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, tayo po ay witness. Tayo mga saksi. Amen. Saksi sa patutuo ng mahal na Panginoon. Amen. Huwag mag-alala, sinasabi ng banal na kasulatan, Lucas 12:11, mga minamahal. At pagka kayo'y dadalhin sa harap ng mga sinagoga at sa mga pinuno at sa may kapamalaan, ay huwag kayong mga balisa kung paano o ano ang inyong isasagot o kung ano ang inyong sasabihin, sapagkat ituturo sa inyo ng Espiritu Santo
Sa oras ding yaon ang inyong dapat sabihin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Wala po dapat ipangamba ang mga tunay na anak ng Diyos, mga ambasador ni Kristo. Amen. Sapagkat mismo ang Espiritu ng mahal na Panginoon ang mag-guide sa atin. Amen. Bibigyan tayo ng wisdom, knowledge, and understanding. Amen. Yung mga bagay, mga katanungan ng ating mga kababayan, sasagutin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Balit, mga minamahal, mahalagang bagay, bago humayo, mga minamahal, kailangan may puri at may fasting, mga minamahal. Amen. Kailangan may puri at may fasting, mga minamahal, at may panalangin. Magkakasama po yan, mga minamahal. Prayer, fasting, at puri, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung wala tayong puri, mga minamahal, wala tayong ayuno, wala tayong panalangin, hindi tayo makakapagwagi ng kaluluwa, mga minamahal. Hindi po natin maaagaw sa kamay ng kaaway ang mga kaluluwa, mga minamahal. Amen. Napakalaga ng kaligtasan. Mismo ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ang sabi nila, mga minamahal, kung maaari lamang, bibilhin ko ng tigi 1,000,000 bawat kaluluwa. Amen. Subalit hindi maaari. Kaya ang ginawa ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, laging nakaluhod, laging nag-aayuno, laging nananalangin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sinasabi ng Roma 12:2, mga minamahal, amen? Ating pong basahin, Roma 12:2. Anyong abang lingkod na lamang po. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Ambasador tayo po ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ambasador ng kataas-taasang Diyos, lumikha ng langit at lupa. Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Ibig sabihin tayo tagalangit na po, mga minamahal. Amen. Kaya't bilang tagalangit, sabi ng banal na kasulatan, huwag magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Maghayo, dumalo 3 times a week, mga minamahal. Huwag umabsent sa gawain ng malapit noon. Mamuhay ng may kabanalan. Amen. Magbigay ng may katapatan ng ating kasampung bahagi at handog. Amen. Magpuri, mag-ayuno, manalangin. Ang pagpupuri po, mga minamahal, at pag-ayuno, hindi lamang po sa may mga ginagampanan. Hindi lamang po sa mga tumatayo sa banal na ubasan ng mahal na Pinoon. Lahat po ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mapabata, mga minamahal, mapatanda, may edad, mga minamahal, walang exempted po, mga minamahal. Amen. Sapagkat kung wala tayong ayuno, puri, panalangin, mga minamahal, hindi tayo magiging matagumpay, mga minamahal. Amen. Ito po ang naging pundasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, amen, pinagpapala ng mahal na Panginoon ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kung lagi tayo nag-aayuno, nagpupuri, mga minamahal, nanalangin. Amen? Meron man tayong tungkulin o wala, mga minamahal. Amen? Hindi tayo kayang-kaya ng kaaway. Lahat, sabi ng banal na kasulatan, we are more than conqueror. Lahat, kaya natin gawin sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Basta't may puri, mga minamahal, may ayuno at may panalangin. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, kapag ginagamit sa banal na ubasan. Much is given,
much is required, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Mga iba ng kaisipan, wag magsiayon sa sanlibutan ito. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat makikita po natin ang ating mga kababayan, amen, mas mahalaga po sa kanila ang tiyan. Yung kanilang tiyan, mga minamahal. Ibig sabihin, pagkain. Amen. Kung ating babasahin, mga minamahal, ang aklat ng Timoteo, kabanata ay 6, mga minamahal. Talata ay 6. Datapwat ang kabanalan na may kasiyahan ay malaking kapakinabangan. Sapagkat wala tayong dinalang anuman sa sanlibutan at wala rin naman tayong mailalabas na anuman. Ngunit kung tayo'y may pagkain at pananamit ay masisiyahan na tayo doon. Datapwat ang mga nagsisipag na sangyumaman ay nangahuhulog sa tukso at sa silo at sa maraming mga pitang hangal at nakasasama na siyang naglulubog sa mga tao sa kapahamakan at kamatayan. Walang contentment, mga minamahal. Hindi kontento kung ano ang meron. Amen. Meron na siyang pagkain, meron na tayong pagkain, meron na tayong sasakyan, meron na tayong tahanan, hindi pa rin tayo satisfied, mga minamahal. Kaya't ang kinalalabasan, mga minamahal, kaya't ang nagiging dulot sa atin, mga minamahal, tayo po ay napapahamak. Bakit po, mga minamahal? Sa pagnanais nating yumaman, amen, magkaroon ng maraming salapi. Ang pag-ibig sa salapi, ito po ay nagiging ugat, mga minamahal, ng lahat ng kasamaan, mga minamahal. Amen? Pag-ibig sa salapi. Sabi ng banal na kasulatan, tumakas tayo sa bagay na ito, mga minamahal. Ibig sabihin, iwasan natin mapag-ibig sa salapi, mga minamahal. Amen? Bakit po? Kapag lumago yung ating mga negosyo, kapag tayo po'y pinagpala sa ating mga trabaho, alalahanin po natin, mga minamahal. Amen. Ang kaaway, kayang-kaya din magpala. Ang kaaway, kayang-kayang magpayaman. Amen. Bakit po, mga minamahal? Kung ang pagpapala, mga minamahal, ito po'y pagpapala sa bawat isa sa atin, kung ang trabaho natin ay hindi hadlang sa ating paglilingkod, pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon, ito po'y pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Subalit kung yung ating trabaho, mga minamahal, mga negosyo, mga minamahal, amen, ang nagiging hadlang na ay yung paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Ito'y naging hadlang na. Amen. Upang hindi na tayo makadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, hindi na po ito pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit sinasabi mga minamahal, amen, yung iba may mga katungkulan, amen, dahil sa kanilang trabaho, iniiwan, bumababa, inuuna yung kanilang trabaho, mga minamahal. Hindi naman masama, mga minamahal. Amen. Hindi po masama, mga minamahal, ang magtrabaho. Ang masama, mga minamahal, kapag na-focus na po tayo sa trabaho, nawala na yung attention natin sa mahal na Panginoon. Amen. Nawala na yung pag-ibig natin. Alam niyo po, ang dulot nito, mga minamahal, kapag inuna na po natin ang trabaho kesa ang pagdalo, paglilingkod, ang pagganap sa tungkulin na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon, mawawala yung kagalakan sa atin. Bakit po? Lalayo ang Espiritu Santo, mga minamahal. Mapipighati ang Espiritu Santo, mga minamahal. Amen. Bakit po? Mas marami na tayong oras sa trabaho. Amen. Pagdating sa bahay, mga minamahal, pagod sa trabaho, hindi na makapagpuri, mga minamahal. Pagising sa umaga, mga minamahal, hindi na makapagpuri, hindi na makapanalangin sapagkat maaga ang pasok. Amen. Maaga ang trabaho, mga minamahal. Hindi na makapanalangin, mga minamahal. Unti-unti, manlalamig. Unti-unti, magbabackslide. Unti-unti, mawawala.
Yung 3 beses, mababawasan. Magiging 2 beses, hanggang 1 beses, hanggang sa 1 buwan. Sa Holy Supper na lang. Hanggang sa 1 taon, sa anniversary na lang, mga minamahal. Minsan sa Talipaw, sa anniversary sa Maynila, doon na lamang makakadalo. Nakakalungkot po, mga minamahal. Amen. Ito po ay paggising sa ating mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen? Kapag meron tayong kaluluwa, mga minamahal, na nadala sa paanan ng mahal na Panginoon, mga minamahal, laksa-laksang anghel, nagkakatuwaan sa langit. Galak na galak, mga minamahal. Kung ang anghel ay galak na galak, lalong-lalo na po ang atong pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Sinabing aklat ng Santiago 5:20, ay alamin nito na ang nagpapabalik loob ng isang makasalanan mula sa kamalian ng lakad niya ay magliligtas ng isang kaluluwa sa kamatayan at magtatakip ng karamihang kasalanan. Amen? Pag marami po pala tayo mga minamahal, nadala sa paanan ng mahal na Panginoon. Amen? Pagpapala. Amen? Nagtatakip ng maraming kasalanan. Ibig sabihin, kung may karamdaman tayo, amen, may bunga ng kasalanan, amen, mga paalala sa bawat isa sa atin, mga minamahal, amen. Kapag tayo po'y naghayo, nakapagdala ng kaluluwa, pinatawad yung ating kasalanan, sabi nagtatakip, gagaling po pala yung ating mga karamdaman. Anong mang karamdaman, meron tayo paalala, galing po sa mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Aklat po ng Revelation, ating pong basahin. Revelation, Kabanata 3, talata 10. Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Dito po sa Apokalipsis ni Juan ang Kabanata po 3, at ang talata po ay 10, ito pong sinasabi, sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kung ang nasa puso natin, mga minamahal, amen, ay makapagdala, ibig sabihin, punong-puno tayo ng pag-ibig, mga minamahal. At ang pag-ibig, ito po ay makapangyarihan. Amen. Makapangyarihan po ito, mga minamahal. Amen. Lalong-lalo na, mga minamahal, tayo'y humahayo, mga minamahal. Amen. Hindi natin alintana ang init, hindi alintana ang mga aso, mga minamahal, kahit malalaki, mga minamahal. Amen. Yung mga aso, tatahol lang po yan, mga minamahal. Subalit, hindi naman kakagat. Bakit, mga minamahal? Pinatitikom ng anghel ng mahal na Panginoon. Bawat aso na madaanan, mga minamahal. Amen. Magmula po nang sumama ang abang lingkod sa paghahayo, mga minamahal, wala pa pong na-encounter ang yung abang lingkod, mga minamahal, na yung aso, mga minamahal, ay kinagat ang yung abang lingkod. Dadaanan lang po natin ang mga aso. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, amen, iingatan tayo ng mahal na Panginoon. Tayo na sa huling panahon na po, mga minamahal. Amen. Sinasabi ng ating binasa, amen, susubukin. Amen. Lahat ng nananahan sa ibabaw ng lupa, mga minamahal, darating ang matinding pagsubok, mga minamahal. Ito po yung mga lindol, bagyo, mga minamahal, amen. Katulad ng pandemic, mga minamahal, mga gera, amen. Kapag inuna daw po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, anuman ang dumating sa buhay ng isang Kristiyano, mga minamahal, nananatili pa rin nakatayo. Amen. Nananatiling nakatayo sa kapangyarihan at kahabagan ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaya walang ikakatakot, walang pangamba ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen. Lalong-lalo na kung punong-puno ng Espiritu ng mahal na Panginoon, matapang kahit kamatayan, hindi inuurungan. Bagkus ito'y hinaharap,
ng mga tunay na anak Diyos. Amen? Sapagkat alam naman po natin na ang kamatayan, amen, na kapag dumating sa tunay at tapat na Kristiyano, amen, ito po ay victory. Ito po ay tagumpay. Bakit, mga minamahal? Sapagkat pagpikit ng ating mata sa lupa, pagdilat ng mata sa piling na ng ating pong pinakamamahal na Pengsus. Ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Pengsus. Di ba't ang langit ay para sa mga banal? Sa katulad ko na naghangad, nagsusumika, nagtitiis upang makarating. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasalin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Tanging si Jesus ay siyang pag-asa ko. Ang tagumpay ko ay matatamo kung magsusumili, hallelujah, magtatapat sa paglilingkod. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong pamangkin. Ang pag-ibig mo, hallelujah, hallelujah, ay sa akin. Praise the Lord. At kung ako ay nasa langit na, anong ligaya ang nadarama? Do'y walang iyakan. Anong saya ang makapiling ka? Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling at ang pasanin ay iyong bawiin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Amen. O minamahal, sa bawat araw, hindi natin alam. May mga kanya-kanya tayong kadahilanan kung bakit. Ang ilan parang binabaliwala ang kanilang katawagan. They refuse to do the calling na binigay sa kanila ng ating mahal na Panginoon. Pero hindi yun ang dahilan eh. Kaya tayo tinawag ng mahal na Panginoon.
Ang tangi nating pinakananasa ay yung makarating tayo doon sa kalangitan. Anong dahilan ang maibibigay natin para masabi natin, hindi ko kasalanan mahal na Panginoon kung bakit di ko pinili ang langit? Kasi sabi ng Biblia, hindi pa nakita ng mata, narinig ng tainga, ni pumasok sa isip ng tao, ang mga pangako at mga pagpapalang inihanda niya para sa kanyang mga anak. May problema ka? Higit yan ang langit. Nalulupaypay ka? Huwag mong pabayaan ang langit. Meron kang takot sa buhay? Mas makapangyarihan ang ating Diyos doon sa langit. Sabi ng talata natin nabasa, sa pagbabalik kaya ng Diyos, meron pa kaya siyang masumpungang pananampalataya? Saan na nangyayari ngayon, mga minamahal? Ang ilan, katapos ng 50 years anniversary, what? Diba? Ang mensahe sa atin, mga minamahal, magpatuloy, hindi tumigil. Ang mensahe sa atin, mga minamahal, during the 50th year church anniversary ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ituloy mo ang hakbang, ituloy mo ang laban, ituloy mo ang iyong katawagan, huwag kang tumigil, umakbang hanggang sa dumating ang ating pagkaligtas. And what are we doing now? Ba't tayo nagpapatalo? Simple lang ang mensahe natin sa araw na ito. Ano ang pipiliin mo? Yung nararamdaman mo ngayon o yung pangako ng Diyos? Pero ang Diyos, hindi tumigil magpakita ng pagmamahal. Ang Diyos, hindi tumigil na sa kabila ng ating pagkukulang, patuloy siya nagpapatawad. Hinihintay parati ang ating pagbabalik. Hinihintay na magitin mo ang salitang, patawarin mo ko, mahal na Panginoon. Hindi niya hinihintay kung anong rason meron ka. Ang hinihintay niya, yung pagtitiwala mo na sa kanya mga salita. Sabi niya, hindi kanya pababayaan, hindi kanya iiwanan. Anong ginagawa natin, mga minamahal? Hindi lahat ng tao binigyan ng kaligtasan. Hindi lahat ng tao tinawag. Pero ikaw, tinawag ka, pinababayaan mo naman. Ilang taon na mala pastor, kanyang ginugol upang malaman natin ang katotohanan. Ginugol niya ito para lamang ikaw at ako'y pagpalain ng Diyos. Babaliwalain mo ba yan? Papayag ka ba na pagdating natin dun sa langit, hanapin ang pangalan mo, nasaan? Yung dating mainit na Kristiyano, nasaan? Yung dating mainit magpatotoo, nasaan yung dating mga awit? Nasaan yung dating magagawa, manunugtog? Parating sinasabi sa atin, mga minamahal, kilala tayo ng Diyos sa ating pangalan. Ang pagkatawag sa atin hindi disgrasya. Ito'y nasa plano ng Diyos. Pero ang tanong, pahahalagahan mo ba ang katawagan na meron ka? Tingnan niyo yung ating awitin na ito. Minsan pa nating awitin, mga minamahal. Di ba't ang langit ay para sa mga banal? Katulad ko na nagsusumika, nagtiis
hallelujah. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. At ang tasanin ay iyong pawin. Ang pag-ibig mo Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ay sa akin ang panalangin ay pagpapalain na makarating sa iyong piling. at ang pasanin. Ang precious love. Ang pag-ibig ko isa na pamamilawaan sa akin. Ang panalangin ay pagpalain na makarating sa iyong piling. Ang pasanin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pawin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay sa akin. Let us pray. Heavenly Father, walang bagay na nalilingid sa iyo. Bawat nararamdaman ng iyong mga anak, talastas na iyong makapangyarihan. Hindi namin kaya sa ganang amin. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, makarating hanggang sa iyong pagpapalik. Sa ganang amin, di namin kaya. Sa pandalangin na aming gilagat, may malabang lista with Estrada Almeida. Aming pumaminaman naman ang gagawa. Panghawakan mo bawat sa amin. Palakasin ang mga nalulupaypay. Bigyan kagalakan ang mga nalulungkot. Pagalingin ang may karamdaman. Bigyan kalutusan ang may problema. Pagalakin ang mga nandoon sa gitna ng kalungkutan. Lahat ng ito, malapay noon, tanging naming dinadalangin sa iyo. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, sama kayo naroon sa oras na ito. May sa ating mga beloved viewers, huwag niyong sayangin ang araw na ito. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Merong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Hindi siya bato, hindi siya semento. Siya espiritu at sa katotohanan sinasamba. Siya Diyos na buhay. Diyos na kapag yung tinatawagan, naririnig ka. At pwedeng tumugon sa lahat ng pangangailangan meron ka. Pangalawa ay pagsisisi. Lahat ng tayo nagkasala. Hanggat nandyan ang kasalanan na yan, hindi makalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw ay nagsisihugasan ka ng Diyos ang kanyang banal na dugo, at ikaw makapagsabing, Heavenly Father, makakapanalangin ka. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Acts 2:38. Tanggapin mo ang bautismo sa Espiritu Santo. Tatanggapin mo ang kagalakan. Tatanggapin mo ang kalakasan, kagalingan. Yan ang kapangyarihan ng Diyos. At higit sa lahat, mapatawad ang iyong kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Gawain naman na Panginoon. Kung paano niya kita nanghihinig, umiiyak. Yan ang pagbautismo sa Espiritu Santo. Madama mo ang banal na presensya. At yan, doon mo nadarama ang kagalingan. Doon mo natatanggap ang kagalakan, kalutasan ng problema. Sapagkat ang nagpapagaling, ang naglutos ng problema, ang gumagawa ng kapangyarihan ay hindi tao, kundi ang ating mahal na Panginoon. Kailangan mo maramdaman ang banal na presensya, mabautismo sa Espiritu. Yung 4 na yan, ang reglamento. Kandidato ka sa kalangitan. Kung pagpapatuloy ka, hindi ka titigil. Sa oras na ito, tanggapin mo muna, mahal na Panginoon, dito paglipat ng relihiyon. Lahat ng aking sabihin mo kapatid,
saan ka man naroroon. Sabi mo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat na ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan. Ang pinakamamalapis na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon sa oras na ito, walang limitasyon na hindi mo maabot ang kanilang karamdaman, mga pangangailangan, mga panalangin. Dahilan ko ng paglapit sa iyo, alam mo lahat ng bagay. Tugunan mo ito sa may malang kaparaanan. Pagalingin ang mga karamdaman. Lutasin ang kanilang mga problema. Gawin mo silang tunay Kristiyano, patawarin sila sa kanilang mga pagkasal sa pandalangin na aming gagawin ng Evangelista with Estrada Almena ay pumaminam na magagawa. Gawin mo silang tunay na anak ng Diyos. Gawin mo sila, Panginoon, mayroong takot sa iyo. Sila ng kanilang puso. At magpatuloy silang kayo sa iyong pagbabalik. Sulat ang kanilang pangalan sa katang buhay. Sampuna ka ng mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin, sa ating personal na pangangailangan. Tayo natin dumalangin sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang bandas ng pangalan, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag kami maramdaman sa ating Espiritu, kami may kapahinay pala sila at gawa ng kaaway sa oras ito, sa pandalangin na aming gagamit ng ibang sa with Estrada Almeda. Ang pumaminaman ng mga gagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, gawa ng kaaway. Ay kumunta sa ating Jesus name. Be healed in Jesus' name. Lahat ng mga panlalupay-pay, palalamig, ay kumunta sa ating Jesus' name. Even in lahat ng gawa ng kaaway, ay kumunta sa be healed in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty Jesus cast out. Sickness in Jesus cast out. Jesus' name, in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo natin tumayo mga minamahal. 3 beses tayo tumalon. Amen. At top of our voices, let us shout 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Bilang pag-angkin na yung ating mga pinalangin ating natanggap na. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.